panibagong araw, panibagong vlog, no? Kagising ko lang ito. May muta pa yata ako. Titignan ko muna kung may muta ba tayo o wala. Kung gaano ba kakinis mukha natin o may tama na ba? Eto, nandito tayo ngayon. Naglalakad-lakad tayo ngayon at alam mo naman natin ngayon si Jingjing. Nag-exercise ngayon si Jingjing. Panibagong vlog, panibagong araw at panibagong kalokohan na naman tayo ngayong umaga na to. Hindi binukas ni Madir. Hindi binukas ni Madir ang bintana ngayon. Shoutout sa mga Jingjing, mga subscriber niya. At itingnan natin yung ating bahay ngayon. Yung ating bahay, buksan natin para lumiwanag ang loob ng bahay natin. Ito, panibagong araw na naman tayo. Yan o. At si Jingjing ngayon, pinakikita yung aming loob ng bahay ni Jingjing. Titingnan natin kung ano talagang yung itsura ng loob ng bahay namin. Hindi masyado kasi nakikita, mga ka-Jingjing. So, tignan muna natin yan. Yan yung loob ng aming bahay. Yan o. Maliit lang. Dahil siyempre hindi na namin may papagawa. Dahil ito yung kwarto namin dalawa ni Madir. Ni Madir. Tapos lumipat na kami doon kabila. Sa kabila. Ngayon, mayroong natutulog dito. O wala? Minsan si Madir. Si Madir. Yung tinatawag na master bedroom. Bedroom ang tawag dyan, Kasi may yung bahay namin, May master bedroom yung bahay na yan. Kahit ganyan lang yan. O yung mamaliitin, sadyang maliit yan. Yung alaga naman ni Jingjing, Ay, di baga. Ayan yung alaga ni Jingjing ngayon, Dog itik. Isang babae, isang lalaki. Ito, Isang barako, tapos dalawang babae. Dalawang babae. Ay, dalawa pala, kala ko tatlo. Yan. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kalokohan na naman tong araw na to. Oo nga. At siyempre, makisali-sali na rin kayo, Ito ang aming gym ngayon at minsan dito si Madir ang nag-gym, Alam nyo naman. Pero yun si Jingjing. Yan. Nabibigatan kasi puporme yan mga ka-Jingjing. Ito, improvise ngayon yung aming ginawa ng pag-gym dito. Improvise yan. At ito, nag-ano naman yung aming alaga. Nag-aaway yung tatlo. Yung tatlo. Nag-aaway sila. Brako. Ito naman tinamo to. Hindi nila masabi na lookalike ko kasi yung may tsura niya, Nagsuklay ni Madir ako. Nagsuklay. Hindi ka naman nagsuklay. Panibagong araw, panibagong vlog. Panibagong kalokohan na naman kami ngayon. Ito, tingnan natin si Madir. Ay, ini! Si Madir. Ini! Ay, di bulaklak! Ayun, bulaklak na saan? Ito, nagkaroon ng bulaklak ng aming nito, ang aming mangga. Panahon na siguro ng mangga. Ito po. Isa pa doon, Sa likod mo. Saan sa likod? Ito yung likod ko. Ito yung sa likod ko. Ito yung sa likod ko. Ito, umikot kami. Kaya na! Ikot kami na yung paligid namin. Ayun na kami. Ayun, nasa bubong. Bubong namin ay sira-sara na rin. Ito siya. Yung sinasabi ni Jingjing. Maraming bulaklak. Maraming ng dahon. Pasimula na ng Ini, 3 bibi ko. Edi 3 piso pira ko. 3 piso. Ini, ini. Sabi mo, good morning. I love you. Kiss Good morning. I love you. Mama, chop. Yan, mama, chop. Love you. Love you. Dito tayo sa Malinaw. Yan yung sa Malinaw. Dito Malinaw. Chop. Good morning. Love you. Chop.
Amoy asin yung kilikili. Nandito na kami ngayon, ha? Sarot sa mga taga-barangay namin. Yung masusugid namin ng taga-barangay na sumusuporta sa mga vaccinated ngayon. Shoutout sa kanila lahat. At siyempre, wala kayong sawa na tumutulong sa bawat barangay ng kabarangay ng taga Maympis. Shoutout sa inyo, ha? Yung mga nag-ano dyan ng mga sa mga center, at alam niyo naman kung sino man kayo, ha? Sa mga barangay. Shoutout pati mga Maympis Rider. Yan, ano na sila, second anniversary na sila. Shoutout din naman sa barangay rider na ng Maympis. Shoutout sa kanila, ha. At siyempre, kaya nga rin nagpapasalamat kami dahil nakaabot sila ng ganyan. At kasi marami rin kami suki na taga barangay Maympis ng rider na nagpapabulkanize. Shoutout sa inyo lahat, sa inyo, ha. At ito naman si Jingjing. Iniiri! Ah, laki! Ano lang, dito sa malinaw, nasa may malinaw, nawawala yung liwanag ng ating camera. Laki! Anyinyi, ibay bakal. Bakal ano yan, kalakal? Oh, ito pa, oh. Ano na? Bakal oh, iyat eh. Haba. Ano lang ano to? Antina pala. Antena na yung sinasabi mo eh. Ah, ito. Yung antina. Ito. TV. Madi. Kaya shoutout sa kanila. Inikita ko. Lalo na yung mga subscriber ni Jingjing. Shoutout, ha? Ano? Mga ka-Jingjing, sino bang kamukhang artista? Comment sa harapan mo. Sa harapan niya para sa iba ba? Comment mo na lang, ha? Kung sino man ang gumakong artista, ha? Para tingnan na natin kung talagang kamukha, ha? Dahil hanap tayo ng view ng maganda-ganda. Ay, yung liwanag pala. Wala na yung view. Yung view kasi natural na yan eh. Yan, dito. Napakaganda. Yan. Ano si Madir. At ano si Jingjing. Ginadaspan-daspan niya. Oh, magandang umaga. Ha? Panibago araw, panibagong kalokohan na naman tayo ngayon sa araw na to. Shoutout. Oh, love you. Love you. Hanggang sa muli. Love you. Hanggang sa muli. Gusto muli. Love you. O kaya mamaya. Ting. Ting. Love you.